Tama po ba itong si Attorney Harry Roque sa kanyang mga sinasambit na mali po ang pagsuspinde ng MTRCB sa dalawang programa ng SMNI? Sa atin pong pananaw, mali po siya kahit po siya ay isang abogado. Kasi unang-una, logic lamang po ito. Kung mali po ang MTRCB, questionin po kagad nila ang naging desisyon nito by filing motion for reconsideration. O kaya iakyat po nila ito sa korte at questionin nila ang naging desisyon nito doon sa korte. Pero sa paningin po natin ngayon, wala pa pong ganong action taken ang SMNI, o kung meron man, baka hindi pa po natin nasasagap sa balita. Kasi simple lang naman yan eh. Wala po yung pinagkaiba sa mga nakalipas na pagsuspindi ng MTRCB sa ibang mga programa sa telebisyon sa kasalukuyan. Partikular ang It's Showtime. Naalala nyo, sinuspinde ng MTRCB ang It's Showtime. Nag-file ng motion for reconsideration ang It's Showtime at ito po ay dininig ng MTRCB. Subalit sa huli, inapirma po nila yung kanilang unang naging desisyon na isuspindi ang It's Showtime. At doon ay hindi na po ito inakyat ng It's Showtime management sa korte dahil sa paningin nila, dapat na lamang nilang tanggipin ang kaparusahan ng MTRCB. Dito naman po sa issue ng pagsuspinde sa laban kasama ng bayan at gikan sa masa, sinasabi din po ng MTRCB na ito po ay may naging paglabag sa regulasyon na umiiral sa telebisyon. At may pinaghuhugutan naman pong batas ang MTRCB, kaya po nila ginawa ang nararapat na pagsuspinde dito po sa SMNI. Pero bago tayo pumunta sa paliwanag po ng MTRCB, pakinggan po natin ito pong pahayag nitong si Attorney Harry Roque kaugnay po ng pagsuspindi na yan ng MTRCB dito po sa dalawang programa ng SMNI. Pakinggan po ninyo mga tol. Abay, bukod sa pag-revoke ng prangkisa, pag-suspend ng prangkisa, ang MTRCB po ay nagdesisyon na magpataw ng 2-week suspension sa dalawang programa ng SMNI. Yung Laban ng Masa, nila Lorraine Badoy at saka ni Ka-Eric, at saka itong gikan na ng masa na programa ni dating Presidente Rodrigo Romero. So, marami po talaga naniniwala na talagang sinusupil po talaga ang SMNI, no? Dahil yan po ay ginagamit na platform ng mga Duterte, no? Ang tanong, gaano ba karami yung naniniwala? Kasi kung paramihan po ang naniniwala, mas marami po Atty. Harry Roque ang naniniwala na dapat isuspinde ang dalawang programa na yan ng SMNI and even i-revoke ang prangkisa ng SMNI. Mas marami po ang naniniwalang mga Pilipino. At hindi naman kasi kaila na ito pong SMNI, nagiging behikulo po ito ng pagpapakalat po ng maling impormasyon sa publiko. Nagiging behikulo po ito para ang kanilang mga host tirahin ng personal ang mga partikular na individual or grupo ng mga individual at even the institution itself na kung saan kayo mismo ay nabibilang before, no other than the House of Representatives. Walang problema kung gobyerno lamang ang tinitira ng mga host dito eh. Kasi mauunawaan po natin yung parte po iyon ng pagkilala sa karapatan po ng bawat isa sa malayang pamamahayag. Pero kung ang karapatan sa malayang pamamahayag na yan ay nagagamit para po sirain ng isang individual o grupo ng mga individual, alam nyo po yon, Attorney Harry Roque, na ang kalayaan sa pamamahayag ay meron pong limitations. Hindi po yan absolute. Kapag ka ikaw naninira ka na sa karapatan ng iba, natatapos na ang karapatan mo sa malayang pamamahayag. O ituloy po muna natin ito pong sinasabi dito ni Attorney Harry Roque. At saka siyempre, meron nagtutulak. Sino yung mga nagtutulak? Siyempre, yung mga kakampi ng teroristang CPP-NPA na talagang nais na patahimikin itong Laban ng Masa kasi talaga namang yung programa na yan ay kineceptualize at pinapakita para ma-expose yung mga kabalastugan ng terorista. Hindi tayo tumututol sa ginagawa ng laban kasama ng bayan sa pag-expose nila sa mga terorista. Kaanib tayo niyan sa ganyang paniniwala. Pero kapag ka yung programa na mismo nila ay ginagamit para po atakihin, sirain ng isang individual, doon tayo po nagre-react.
ginamit po ang laban kasama ng bayan ng kanilang host na si Jeffrey Celis para po atakihin ito pong House of Representatives. Partikular si Speaker Martin Romualdez, although sinasabi nila na ito po yung nagtatanong, pero alam naman po natin na ang kaparaanan na ginawa po nitong si Celis ay hindi po pagtatanong, kung hindi pagbibigay po ng malisyosong statement na sa mga manonood po nito, ang magiging konklusyon ay gumasta ng 1.8 billion pesos ito pong si Speaker Martin Romualdez. At dinagdagan pa nga nitong si Celis. Sinabi niya pa na kung isasama ang entourage ay aabot po sa 2 bilyong piso ang travel expenses ng speaker. E taliwas po iyan sa katotohanan dahil ayon po sa financial report, at yan naman po ay available sa public, e nasa 4.3 million pesos lamang ang travel expenses ng speaker sa taong 2023. At kahit pagsamasamahin po ang lahat po ng miyembro ng House of Representatives, hindi po sa aabot sa 1.8 billion pesos ang travel expenses nito. Sa katunayan, 35 million pesos more or less lamang ang kabuuang gastos ng House of Representatives para po sa mga miyembro nito for their travel expenses for the year 2023. Sa CPP-NPA. So ginagawa nilang lahat para supilin itong dalawang programa ito. Pero ang tanong, tama ba ang pagpataw ng 2 linggong suspension sa 2 programa nito? Well, sa tingin ko po, hindi. Bakit? Kasi sa tingin niya, hindi daw po tama. O, tandaan po natin, ang nagsasalita ay isang abogado. Ang isang abogado, basically, ang kanyang mga sasabihin ay maaaring legal opinion kung nakabase po ito sa batas. At dito may mga sinasite na Supreme Court jurisprudence si Attorney Harry Roque. Pero hindi rin naman maikakaila yung kanyang personal bias dito. Siya po ay trabahante o talent ng SMNI. Siya po ay dating spokesperson ng Duterte administration. At siya po, to be honest with you, sip-sip kay Vice President Sara Duterte. Makarami na pong desisyon. At kung gusto niyong basahin, ang pinakamagandang desisyon na tungkol dito ay yung Iglesia ni Cristo versus Court of Appeals. Yung Iglesia ni Cristo po ay may programa sa television. Bago natin pakinggan yan, unahan ko na kayo kasi I believe this is a manipulative statement or gaslighting ang ginagawa po nitong si Attorney Harry Roque. Siyempre, abogado siya, nagamit siya ng mga jurisprudence para po ipaliwanag sa harapan ng publiko na mali ang MPRCB. Pero tandaan po natin, inuulit-ulit ko lang ito. Kaya niya binabanggit yan kasi yung personal bias niya nga, pabor, para sa mga Duterte at sa SMNI. O kaya kahit anong gawin niya pong paliwanag rito sa atin, sabihin na ganyan ang jurisprudence ng Korte Suprema, eh alam naman po natin na meron pong pinangahawakang batas ang MPRCB na nakaayon po dito ang mandato nito. Saka kahit hindi po tayo abogado, alam din po natin na every now and then nagbabago ang desisyon po ng Korte Suprema. Simula po sa isang jurisprudence, tatalikuran po nito ang nabanggit na jurisprudence at magkakaroon ng bagong jurisprudence. O ano po ang mga magagandang halimbawa niyan? Alam nyo, ayoko na nga lang magbanggit ng mga instances kasi medyo mga technical eh. Pero hindi maikakaila na ang Korte Suprema, sila mismo, from one decision, nag-change po ito to another decision. Bakit? Depende po kasi yon doon sa prevailing circumstances at dito sa programa ng gikan ng masa at saka ng laban kasama ng bayan, eh tingin ko kahit i-dala po nila ito sa harapan po ng Korte Suprema, ay hindi po sila kakatigan dito ng Supreme Court. Bakit? Napakaliwanag naman ng mga ginagawa sa SMNI, kaya nga samot-saring kaso na ang kinakaharap dito ng mga anchors nito. Kamakailan lamang nagsampa ng 6 million civil case para sa kasong Libelo. Ito pong 2 individual laban kay Lorraine Badoy at saka kay Ka-Eric. At noong mga nakaraang taon, nagsampa rin ang kaso itong si Atom Araulio para po sa paninirang puri sa kanya ng nabanggit na individual. Tapos nitong December, pinapaharap si dating Pangulong Rodrigo Duterte para sa kasong isinampa for grade threat.
itong si Congressman Franz Castro. O, mamaya natin babanggitin ang mga detalye niya kasi kasama po yan sa paliwanag ng MPRCB. Ituloy po natin ang pakikinig dito po kay Atty. Harry Roque. At yung kanilang mga commentators doon, yung kanilang mga pastor, eh walang ginawa kundi berehin ang simbahan ng Katolika, yung mga paniniwala ng mga Katolika, Katoliko, lalong-lalo na tungkol si Virgin Mary. Ngayon, nagreklamo ngayon ng simbahan Katoliko at nagreklamo sila sa MPRCB. So, ang ginawa naman ng MPRCB, ginawang X-rated ang programa ng Iglesia ni Cristo. At mula doon sa desisyon na yon, eh nagpunta nga sa hukuman ang Iglesia ni Cristo. Oh, unang-una, yung ibinibigay na halimbawa ni Atty. Harry Roque, napakalayo sa sitwasyon ngayon ng MPRCB. Yung jurisprudence itself na binabanggit nitong si Atty. Harry Roque is classify yung programa ng Iglesia ni Cristo birang classified X. Ginawa ba yan ng MPRCB saksalukuyan? Hindi po. Kaya anong relations nito doon po sa pagsuspindi ng MPRCB sa dalawang programa ng SMNI? Ano ba ang sabi ng Korte Suprema doon sa Iglesia ni Cristo? Pagdating po sa kalayaan ng malayang pananalita, walang kaduda-duda na isa po ito sa pinaka-importanting karapatan sa isang demokrasya. Bakit? Dahil kinakailangan po natin ang malayang merkado ng ideya dahil sa pamamagitan ng debate. Hindi naman namin tinatanggihan at hindi naman natin tinatalikuran ang paniniwala dyan. Dahil unang-una, ako po bilang vlogger, ine-exercise ko rin ang malayang pamamayan. Pero tandaan natin ito, mga tol. Lahat po ng ating karapatan, meron pong limitation. There is no absolute right. There is always a limitation. Ano? Yung binabanggit ni Atty. Harry Roque, isa po siyang abogado, pero babasahin nyo naman po yan sa lahat naman tayo. Kung nakapag-aral po kayo, napag-aralan po natin yan sa kolehiyo, eh yung Bill of Rights, di ba? Sa Article 3, 1987 Constitution, Section 4, nakalagay po doon ang freedom of speech and expression. At kinikilala po natin yun. Pero dapat alam din po natin ang limitations ng malayang pamamayag. Kapag ka ikaw ay naninira na, sumasaklaw na sa karapatan ng ibang tao, eh definitely, yung karapatan mo na yan sa malayang pamamahayag ay natatapos. Kaya nga ang isang magandang halimbawa niyan, si Manuel Mejorada. Kilala niyo yung DDS vlogger na si Manuel Mejorada? Siya po ay in-exercise ang sinasabi niyang malayang pamamahayag to the extent na siya po ay naninira na sa ilang mga politiko. Idinimanda siya ng mga politiko at sinabi ng korte, guilty ka sa paninirang puri. Inakat niya po ito sa Korte Suprema, ngunit hindi siya kinatigan ng Korte Suprema. At pinagtibay pa instead ng Korte Suprema ang kanilang paghatol ng lower court. At siya po ay pinarusahan for each count, 4 counts of libel po kasi yun, nang hindi po bababa sa 2 taon kada libel. O yan ang isang magandang halimbawa na wala pong absolute right pagdating po sa malayang pamamahayag. Diskurso ng mga isyo na nakaka-apekto sa ating pang-araw-araw na buhay, eh dyan po natin makukuha yung solusyon natin sa ating mga pang-araw-araw na problema. Ganyan po ka-importante ang kalayaan ng malayang pananalita. At dahil ganyan po ka-importante ang kalayaan na yan, ang sabi ng Korte Suprema, kahit anong pagpipigil, pagbabawal, prior restraint, o pagpaparusa, dahil nga dito sa karapatan ng pananalita at pag-iisip, ay presumed unconstitutional. Ano ibig sabihin ng presumed unconstitutional? On its face, yan po ay mayroong presumption na labag sa saligang batas, labag sa karapatan, at kinakailangan ipakita ng Estado kung ano yung mabuti na magagawa sa pagbabawal o pagpapataw ng parwisa na yan. Tama. Pinapakita naman ng Estado, partikular ng MPRCB, kung ano po yung partikular na violation nito pong SMNI. Puntahan po natin ang decision or press release nito pong MPRCB. Ayon po dito sa kanilang press release, December 19, 2023, statement of the board, imposition of preventive suspension on 2 SMNI programs. The Movie and Television Review and Classification Board, or MPRCB, issued
a preventive suspension order for two SMNI programs, gikan sa masa para sa masa and laban kasama ang bayan, effective December 18, 2023. This decision is a result of a thorough review and investigation into alleged violations related to content aired on these shows. Unang-una, meron pong due process na ginawa dito kasi nagkaroon po ng thorough review and investigation. Unang episode aired on October 10, 2023 sa gikan sa masa para sa masa. The MTRCB received multiple complaints regarding an alleged death threat made by a guest on December 10, 2023, episode of Gikan sa Masa para sa Masa. After a preliminary conference on November 8, 2023, SMNI committed pre-recording and reviewing episodes, having been warned by the board that similar incidents will be dealt with more sternly. Pinakinggan po rito ang SMNI sa unang pagkakataon. Pero ano po ang ginawa ng SMNI? Instead na ihid po nila ang warning ng MTRCB, ang live mauunawaan pa po natin eh. Kasi spontaneous po yung pagsasalita ng tao eh. Pero kapag ka nire-upload mo na ito at hindi mo pa rin inalis yung party na yon doon po sa re-uploaded video, eh talagang nilalabag mo na yung regulasyon sa telebisyon. Inulit ng kanilang guest, gikan sa masa para sa masa, November 15, 2023 episode. On November 30, 2023, the board received complaint about an alleged death threat and profanity or profane language by a guest on SMNI's gikan sa masa para sa masa. Subsequently, a notice was issued for SMNI to appear before the Hearing and Adjudication Committee on December 7, 2023 with the respondent represented by Counsel Attorney Mark Tolentino. Laban kasama ang bayan, November 27, 2023 episode. On November 30, 2023, the board received a complaint about unverified news broadcasted on Laban Kasama ang Bayan related to the purported expenditure of 1.8 billion pesos in travel funds by House Speaker Martin Romualdez. Following a notice issued to SMNI, a Hearing and Adjudication Committee meeting was held on December 7, 2023. Board decision imposing order of preventive suspension. Pero before this, pinakinggan. The essence of due process, alam na alam po nito ni Attorney Harry Roque, is the opportunity to be heard. Pinagbigyan ang SMNI na madinig ang kanilang panig. And after due process, the MTRCB come up with this decision. Sabi po ng MTRCB, upon careful review and consideration of recent events and complaints received by the board, it was found that certain aspects of the above-mentioned programs may have violated the established guidelines and standards set by Presidential Decree 1986 and its implementing rules and regulations governing broadcasting content. Ang pinaghuhugutan po dito ng MTRCB ay ang PD 1986. Ngayon, ano pa po ang sinasabi? To prevent the possible repetition of these alleged infractions which may pose a negative impact on public welfare, ethical consideration, and the overall reputation of the broadcasting industry, the board determined the need to preventively suspend the subject program by virtue of Section 3, Chapter 13 of the IRR of PD number 1986. During the 13th December 2023 board meeting, a unanimous decision was reached to impose a 14-day suspension, preventive suspension, on Laban Kasama ang Bayan and a majority vote for gikan sa masa para sa masa,
The decisions aligns with the powers granted to the MTRCB by Presidential Decree Number 1986, ensuring that television programs adhere to contemporary Filipino cultural values. Tandaan po natin, ang intention po nito ay ma-prevent na yung similar instances sa kanilang programa sa hinaharap. At mangyayari lamang yon kung magkakaroon po ng appropriate sanction ang MTRCB. At ito nga po yung 14-day preventive suspension. Ngayon, ano ba ang legal basis para sabihin po ng MTRCB na tama po yung kanilang ginagawa? At in contrast sa paniniwala nito pong si Attorney Harry Roque, ay ito po ang pinaghuhugutan ng MTRCB, legal basis for preventive suspension. Kaya kung gusto nilang questionin, di questionin nila sa Korte Suprema. Kapag kaumayo ng Korte Suprema, di yuyukod tayo sa Korte Suprema at sabihin natin na mali ang MTRCB. Pero alam din ito ni Attorney Harry Roque na ang MTRCB as a part of government institution, the actions of which is presumed na regular ang kanilang nagiging aksyon. No? Hindi po para sa MTRCB sabihin na sila ang magpapatunay na hindi tama yung kanilang ginagawa. Adverse ang decision para sa SMNI. O di kayo ang magpapatunay ngayon na ang MTRCB abuses their discretion or authority. Diyan po sa korte kung gusto niyo dalhin yan sa korte. Balik tayo rito sa legal basis. Sabi po, the MTRCB cites Section 3, Paragraph C of Presidential Decree Number 1986, empowering the board to approve or disapprove television programs that may be objectionable, including those undermining faith in the government or authorities and being libelous or defamatory. At ito pong mga binabasa po natin, related na related po ito, kitang-kita po natin ito sa mga pahayag ni Rodrigo Duterte. Rodrigo Duterte stated on the first week of October in particular, hindi pa nga kasama rito yun eh, sa sinasabi ng MTRCB na ang House of Representatives ay the most rotten institution in the country. O, pero syempre, ang pinakapunto kasi, ang pinaghugutan, yung kanyang grave threat dito kay Franz Castro. Hindi naman siguro yan i-entertain ng prosecution kung wala pong sapat na dahilan para po tanggapin nila yung complaint nito pong si Franz Castro. O, kaya nagtataka ako kay Attorney Harry Roque para sabihin niya na hindi tama ito pong ginagawa ng MTRCB. Moreover, sabi pa po dito, Section 3, Chapter 13 of the Implementing Rules and Regulations allows the chairman of the board to issue a preventive suspension order to prevent further violations or protect the interests and welfare of the public. Trabaho yun ng MTRCB, Attorney Harry Roque. Ano, hahayaan na lamang ng MTRCB na yung programa sa telebisyon nitong SMNI ay magpapatuloy sa pananakot, sa paninira, pagpapakalat ng maling impormasyon sa harapan ng publiko, ay hindi yata yung tama. Kung merong binabanggit itong si Attorney Harry Roque na desisyon ng Korte Suprema, ay meron din pong pinaghuhugutan ang MTRCB na jurisprudence. Basahin po natin, the decision supports the legal precedent set by Soriano versus LaGuardia et al., where the Supreme Court affirmed the MTRCB's authority to issue preventive suspension as part of its regulatory and supervisory mandate. And that is why, mga tol, sinasabi ko sa inyo na parang gaslighting ang pagpapaliwanag dito nitong si Attorney Harry Roque. A manipulative opinion para po palabasin lamang sa harapan ng kanilang mga followers, supporter, particular na mga Duterte, na mali ang MTRCB at ito po ay bahagi lamang ng panunupil para daw po sa kanilang karapatan sa malayang pamamahayag. Wala po iyong katotohanan. Kung meron siyang pinangahawakang jurisprudence, meron din pong pinangahawakang jurisprudence
ang MTRCB. O kaya maglaban na lamang po sila sa korte. After all, abogado siya. And I believe, di naman siya party involved dyan. Kasi ang abogado po ng SMNI, si Attorney Mark Tolentino at iba pang mga kasamang abogado, pero hindi po siya kasama doon. O, ituloy pa po natin ang sinasabi. The MTRCB emphasizes that said order of preventive suspension is a proactive measure aimed at addressing concerns and ensuring compliance with established standards, which shall be in effect for 14 days, during which SMNI is expected to address and rectify the identified issues. Trabaho po ito ng MTRCB. Ginaganap lang nila ang kanilang mandato. At kung sa tingin ninyo, umaabuso ang MTRCB sa kanilang ginagawa, then, dalhin nyo po yan sa korte. Eh, ang problema, abogado siya, dinadala niya sa social media. Tayo okay lang, vlogger tayo eh. Pero siya abogado eh. Ang proper forum para sa kanya, korte. Doon niya ipaliwanag na mali ang MTRCB at tama yung kanilang paniniwalang legal ayon sa kanya para sa malayang pamamahayag. Ganun lang yun. Diba? Kung hindi siya abogado, maunawaan pa natin si Attorney Harry Roque. Eh kaso lang, abogado siya eh. Proper forum, korte. Hindi social media. Anyway, maraming salamat po sa inyo mga tol. Bago tayo pansamantalang maghiwa-hiwalay, meron palang balita. Ay, hindi. Hindi ko alam kung balita o ito o chismis lamang. Kasi ito pong isang DD Sheets. Nag-iingay. Itong Joey De Vibre Everyday, DD Sheets ito eh. May nanonood ba rito? May nag-send lang sa akin. Eh, ayon sa kanyang Marites, eh, sinuspindi na daw po ng NTC ang operation ng SMNI. Di po natin alam kung totoo ito. Pero ito pa yung Marites nitong Joey De Vibre. Vlogger yata ito yung Tambaluslos director, ano? Sabi, NTC issued order suspending SMNI for 30 days just now. Oh, ang Marites niya, the real president is in House of Representatives. Ano yan? Anak ka ng teteng, lahat na lang talaga pag hindi pumabor sa kanila, sasabihin nila ang presidente si First Lady Lisa Marcos. Ngayon naman, sasabihin nila ang presidente nasa House of Representatives. Kung hindi ba naman talaga kayo mga tangang DD Sheets, mga anak ng teteng kayo, yun lang ang masasabi ko sa inyo.